Mamuto na no? Parang ano, kipay. Diamond! Ano yung binabalat nyo, Nay? Dinailan po. Dinailan? Pwede mailing? Oh, hindi kasi ano saan? Nasa vlogger naman sa ano. Bye! Ay, malagar ka mo na chat ka na. Ay, mamuto na no? Naano Dinailan? tayo magbabago? Paano mag-ibon dinailan? Ha? Paano mag-ibon dinailan? Di ka balat. Babal mo na baka. Ano yung karni, Nay? Ay, thank you. Sabawan. Salamat. Pagka mo sa bilyas. Ano po? Shoutout po, ano pamilya? Karinyo po. Eh, mahiling lang ko ka ano. Diyan ka tangan yan sa balada ng dinailan. Arag pa lang ka nag-ibo ng dinailan. Thank you po. Ayan o, dinailan o. Wala po yan. Dinailan. Ano pang ginag-ibo dinailan? Wala ang ginag-ibo. Yung kadakol o. Ayun o. Utang lang po po na gani, sir. Utang lang. Butang na pang punan nito kani. Dako lang lang kita, hindi Nay. Ikaw po. Mamuto na no? Parang ano, kipay. Diamond! Parang kipay baga. Kadakol o. Po, di nakakalaw sa Oh. pilay. Ano lugar ni Nay? Bilyasan po. Bilyasan, Kabusaw. Opo. Nasa ko tayo, Bilyasan, Kabusaw. Hindi Nay, iba mo magkulay ka ni. Ano ni? Walang kulay po. Magkaiba yan, magkaiba. Pares lang. Pag manapalat ng mara, yun ang manuwas. Ah. Ayun o. Po, nagumpo di nakalaw sa pilay. Tatay. Si mga gusto mag-order ng dinailan. Kinanay-nanay. May pag-order ka? Po. Yan o, sinanay. Oh, ano ko mas nanay? Ano ko mas ang dinailan mo? Po. Ano ko mas ang dinailan mo? Ano po niyo kung mga kung gusto pong mag-order ng ganyan, kung 1/4 po, bilog, ayan po. Saan ang pisto mo, Nay? Ano lang po, ning deliver lang po sa mga pwesto-pwesto sa Okay. order. May contact number ka para ilagay din sa ano? Video. Ayun lang po din ko. May mga binabagsakan ka naman kani. Opo, mga Okay. pwesto-pwesto. Ano lang po, siguro lang. Tatay, please po. Ano pa yan, Tatay? Goody. Ang panata? Goody. Anong goodie? Goody. Di, anong panarata? Ah, panira. Ayo. Ay, mayo pa. May pauto, tamang-tama oh. Ano, no. Magsabaw-sabaw lang ako. Salamat. Sige, dalawa Nay. Oh, salamat. Okay. Sis. Ayun, kadakol oh. Oy, salamat. Sige po. Bye-bye po.